mega love shoutout sa inyo. Mag-entry na tayo guys. Saglit lang ha. Saglit lang. Lalagyan ko lang ng harap. Hello. Wang Touch. Wang Touch channel. Mega love shoutout sa'yo. You know. Saglit lang ha. Maglalagay ako ng entry ulit. Panibagong entry natin to. Hello, Emsley. Mega love shoutout sa'yo. Last entry na to guys. Tapos bubunot na ako ng mga entry nyo ha. Mabilis ang ano lang to. Live. Para matapos na. Hello, Adeline. Share mo na ako, Adeline. Mag-entry na tayo. Nasaan si Aiza? Si La Vergara? Si Nes? Si Josa? Yan. Pakishare na to. Pakishare na. Thank you so much, Adeline. Yan, sulat ko pa yung entry mo ngayon. Last. Okay na ba? Ready na. Diyan na si Josa ng hangin. Hindi na ako naka-stream yard kasi saglit lang naman po to, ha, Josa. Thank you so much. Hello. Mega love shoutout sa'yo. Mabilis ang ano lang to, entry na lang, ha. Tapos bubunot na ako ng mga mananalo.
Cute, hello. Kalagbihan kita ng jacket at may entry ka, ha? Cute, yan, may entry ka na po. Hello, Best Friend TV. Yan, mega love shoutout. Dali, lista muna ako ng bagong entry. Hello, Lani. Mega love shoutout sa'yo. Pusong ligaw si Diyosa. Pusong ligaw. Hello, Diyosa Liwanag. Hello po. Daisy Duck. Hello po. Saglit. Bigay tayo ng jacket. Daisy Duck. Pag 10 na tayo, mag-uumpisa na ako, ha? Ulahin natin yung mananalo ng WH. Ang sponsor natin, nandyan si Diyosa. Powerpuff Girls, hello! Nagalang shoutout po sa'yo. Yan, meron ka ng jacket. Powerpuff. Diyosa ng Kalawakan, hello. I can stop loving you, hello. Salamat sa patamsak mo. Ano yung siniyan? Ben Rayosa, hello. Yan, may entry pa kayo, ha? Tapos mag-umpisa na tayo. Bala kayo pag wala kayo dyan. Hindi na ako bubunot talaga. Snow White, hello. Salamat sa tamsak. Yan, nililista ko yung entry nyo, ha. Last entry na to. Bubunot na ako ng mananalo. Dami kong tamsak, ha. At pagluluto pa ako, guys. Pagtatrabaho pa ako, eh. Ay, wala pang jacket si Snow White. Wow, si Hello Kitty. Hello Kitty. Salamat sa patamsak mo. Mamaya niya makikita si host, ha? Kasi may muta pa si host. Hello, Nightboot. Diyos sa Espiritu. Salamat sa patamsak mo. Yan. Wala pa si Kuya. Siya yung sponsor ng banana natin, eh. So, unahin natin yung WH, ha? Winners. Maglilista ako ng winners. Baka magkaroon ako ng utang. Oy. WH tayo, ha? Ano ba? 24 hours. Para malista ko. WH, 24 hours, tsaka 15. Okay? Ay, bakit? Pumasok na kayo. Dalian nyo. Sayang na sayang. Hello. Yan, may entry ka ulit. Minnie Mouse. Uy, si Minnie Mouse. Hello, Minnie Mouse. May entry ka na po. Sino yun? Minnie Mouse. Tsaka sino isa? Sayang na sayang. Sayang na sayang. Dali na, oy. Minnie Mouse. Minnie Mouse. Diyosa ng hayop. Hi. Diyosa ng Pantasya. Kumusta na si Diyosa namin? Magaling ka na daw eh. Magaling ka na eh. Hello, Mickey Mouse. Pag wala ka pang jacket, Mickey Mouse. Mickey Mouse.
Girly Torres. Yan. Girly Torres. Sino yan? Diyosan Mystica. Dali na para maka-umpisa na. Please. Pag 10 na tayo mag-uumpisa na ako, bahala kayo dyan. Hello. Ano to? Shayumi Vlog. Yan. Hello, Shayumi Vlog. Magbakas lang kayo dyan sa may premiere ako dyan eh. Saglit. Di ko pa nababa. Girly Torres. Yan, may entry ka na rin. May entry na. Si Ma'am MM Cute, meron na rin. Okay na. Umpisahan na natin to. Diyosa ng buwan. Tapos, banana. Ang banana, si Kuya, meron yata siyang ano. Si Kuya, meron siyang ano, premiere. Tapos, sige na, umpisahan ko na. O, entry niya, tingnan niyo. Tingnan niyo yung entry niya. Magluluto pa ako. Ang tagal-tagal. Oh, ito na siya. Guys, ito na siya. Walang daya. Yan na. Dito lang ako sa kusina kasi magluluto ako. Hindi ako pwede sa kwarto. Ngayon na ba, raffle? Yes, Sisi. Ngayon na. Let's go and raffle this para matapos na. At talagang busy tayo. Hello, Ben Rayosa. Mega love shoutout sa'yo. Diyosa ng Kila. Hello, hello. Umpisahan na natin to, guys. Dali na, oh. Wala nang dadalo. Kayo lang talaga. Sige, kinig lang ako. Naliligo. Talo na. Hello, Isa Perez. Hello. Dali, mag-ano pa kayo? Magdiya pa kayo. Alam ko yung mananalo dyan, isi-share nyo rin eh. Lalo si Diyosa natin dyan. Maraming entry yan. Adeline, hello. Busy ata sila. I'm here na. Late ako. Jocelyn Belen, hello. Hello, hello. Mega love shoutout yan. May entry ka pa sa akin ha, Jocelyn ha. O, dali na. Tayo na lang para kayo na lang manalo. Okay? Wala si Kuya. Busy o tulog. Rest niya rin today eh. StreamYard sana ako kaso ano, saglit lang naman eh. Okay na, bubunot ako ng WH muna ha. Type J please. Yung sa ready sa gusto, type J na JJ. J means inilin. Yung raffle na lang iaano ko sa inyo, papakita ko. Thumbs up po. Hello, Diyos sa TikTok. Yan, dami ng thumbs up sa akin ni Joshua, oy. Si TikTok, oy. Saglit, tutumba. Pwede na ba? Diyos sa TikTok. Nakailang bunot ka na? Wala pa. Umpisa pa lang. J. Type J. Ang WH tayo. Bubunot na siya. Yan. WH ha. 24 hours ha. Okay? Wala si Ate Renel. WH. Wala sila ano? Sino ba yun? Basta bahala na. Kayo na lang. Ano? Pwede pa bang itamsak yung alagad? At dali, tamsak mo na. May entry pa. Magsasampo. 10 na tayo.
jhayz, J on vlog. Yan, may entry na kayo ulit. Dalian natin please. Diyosa ng YouTube. Diyosa. Diyosa ng YouTube. Okay. Sino pa? Kabes Friend TV. Yan, meron ka ng entry po. Nalista mo na ako, sis. Opo. Nalista na po, Jocelyn. Shasha. Sino si Shasha? Shasha Cruz. Si Jeline Gara. Yan, saglit. Shasha. Shasha Cruz. Tsaka si Jeline. Hello, Lani. Dali, baka lobot po ako, guys. Sino yan si Jeline? Jeline? Pangalan? Jeline Gara. Okay na, WH. Love mo ba ako? Tamsak po. Hello po. Love mo ba ako? Alagad ni Perez. Hello. Alagad ni Perez. Okay na. Okay na. Stop na. Stop na ang entry. Stop na. Ay. Sino yan? Si Girly Torres yan. Meron na. Si Vergara. Meron na rin kayo. Mark Tolentino. Hello. Mega love shoutout po sa'yo. Yan. Sige po. Magstay lang po para manalo po kayo sa ating konting share of blessings. Peter Pan. Hello, Peter Pan. Peter Potter. Peter Pan. Peter Pan. Ace Love. Ace. Okay na po. Umpisa na po ba natin? Wala yung asawa ko. Busy sa mga anak namin. Si Junjun. Okay na. Sige na. Okay na yan, Diyosa. Umpisahan ko na para wala na akong ano. Iniisip ko kasi to. Sino ba yung nililista ko? Ace Love. Ace Love. Flores. Ano ba yan? Flores. Sophia Amara. Hello. Yan. Saglit, may humahabol eh. Hindi talaga tayo makukuumpisa nito. Last na to guys ha. Last na. Please. Magluluto pa ako. Busy ako eh. Kaso gusto ko nang tapusin to. Kasi busy kami talaga. I love you. Hello, Dantangsak. Thank you po. I love you. I love you. Okay na. Type J na po tayo. Wala na. Walang forever. Hello. Yan. Last. Walang forever. Walang forever. WH muna tayo. Okay? Okay na po. Sige na po. Sige na po. Umpisan ko na po. Hindi niyo muna ako makikita. Tago muna ako. Tignan niyo lang yung ano. Ito lang. Okay na. WH tayo. WH. Yan. Nag-GG na sila. GG. Okay na. WH muna tayo guys. Oy, si Ate Renel. Nandyan ba siya? Magka-count ako hanggang 10. Pero hindi ng taon niya kailangan talaga. Pwede niya tayo ipabigay. Ate Renel. 10. Huwag niyo siyang i-PM. Baka busy yun. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3,
2, 1. O, tawan-tawa, no, Diyosa? Tawan-tawa ka. O, isa pa. Wala sa Ate Renel. Hello, Jocelyn. Hello, Ben. Hello, MM. Hello. Wala akong daya, ah. Hello, Jocelyn Belen. Okay, wala si Ate Renel, ah. Okay na ulit. WH. WH pa tayo, ah. WH pa lang. Marley V Vlog. Si Marley. Marlin ba to? Marley. Marley V Vlog. Sino nag-present? Ay! Hindi si Ate Renel! Nahuli ko, te. Ano? Kukonsider pa ba natin? Hindi ako magsasuggest niyan, sila. Okay pa ba si Ate Renel? Yung Renel po, tita. Yung Renel po, tita. Present na siya. Ah, present na ba siya kanina? Okay, sige. 24 hours yun, Ate Renel, ha? Ate Renel, bigay mo na, okay? Okay? Santos. Yung ano, si Marley V Vlog, nandyan ba siya? 15 hours naman to. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ano yan, Diyosa? Pantasya? Ano sabi ni Diyosa? Okay lang po. Pasok nyo na si Tita Renel. Okay na po si Ate Renel. Okay, wala si Marley? Okay, ano, isa pa. Pang 15. WH pa lang to, guys, ha. Thank you, mga sisi. Okay, okay. 15 hours to, ah. Congrats po. Congrats, sabi ni Aiza. Okay na. 15 hours naman tayo, guys. MM Lumanlan, hello po. 15 hours to, WH pa lang, ha. Wala pa si Kuya. Basta bibigyan naman niya kung banana na tayo. Diyosa ng tubig, ay! Sabi ko sa inyo, sila lang talaga mananalo nito. O, talo na si Diyosa. Diyosa ng tubig, nandyan ka pa. 10, 9, 8, 7, 6, 5, present show. Diyosa, di mo na need yan. Di mo na daw need. Okay, nandyan siya, nandyan. Tubig, nandyan siya, nandyan, present siya. Okay, present siya, ha. Okay, Diyosa. Basta pag i-sponsor nyo, siya na lang mag-PM, tapos bibigay sa akin yung ano. I-donate ko yan. Kanina po, nandyan po ba siya? Sige, donate na para maisulat ko, Diyosa. Kanino donate na yan? I-donate, kanino po? PM. Comment na po. Comment na po, Diyosa. Kanino mo do-donate? Ay. Kanino po? PM ko na lang. Okay. Sige, PPM na lang niya, okay? Okay, sa banana na tayo. Banana. Banana na tayo. O, sabi ni Adeline, Diyosa, hem. Okay, banana, 20 banana. Ang sponsor natin si Mr. Design Bikilay. Meron po yata siyang premiere. Ang aking brother. Alam ko naman na kayo, nakatamsak na kayo dyan. Yan, may premiere siya.
banana. Hindi ko alam magpin ng sabay-sabay. Saglit. Katamsak naman na kayo sa premiere ni Kuya. Alam ko naman eh. Sige na, bubunot na ako ng banana ha. Okay, banana tayo. Banana, 20 banana. Wala man lang kayong in-invite. Lugi ako pag banana, dikit na lahat eh. Balo ka dyan, Diyosa. Kayo mag-away. Okay. Banana tayo, 20 banana ha, 20. Kay Emeline Recipe. Pasensya nyo na yung sulat ko, pambata. Si Emeline Recipe, nandyan po ba? 20 banana po. 10, 9, 7, 6, 5, 4. Wow, congrats, Diyosa. 6, 5. Yan, nandiyan po si Emeline. Yan, 20 banana. I-PM mo ako sa aking page. Jen D Vlog din po. I-PM mo po ako doon ha. Ibababa ko po dyan yung page ko. Hindi pwede 15 count ko talaga, Vergara. Si Emily, naka-like ka na po ba sa aking page? Doon mo po ako i-PM sa Facebook. Jen D Vlog din po. PM ka na po ngayon. Sige po. 20 banana. Ang ating sponsor po ay si Mr. Design Dikilay. Yan ang aking brother. Saglit papakita ko yung aking page kay Emeline. Baka hindi pa siya Yan ang aking page. Okay na. I-like, mo ko, i-PM mo po again. Thank you. Okay, 10 banana naman tayo. 10 banana. Dali, mabilisan talaga to. Mabilisan talaga to eh. Wala si brother. Okay, 10 na po tayo. Naka-like na po ako. Okay, Emeline, thank you. PM mo ako agad, Emeline. Sino to? Wala na naman to. Naku, 10 banana. Wala, hindi. Diyos, hindi ka na pwede, di ba? Kasi nakadikit. So, hindi mo na to kailangan, Diyos. Sinis po, kanina mo to i-donate. Diyos mayo. Marami kayang entry yan. Ano ba, Diyos? Bunot again. Okay, bunot again. Bunot ako, leta, Diyos. Sana hindi na si Diyos, O yung mga nabunot, hindi ko na sinasali. Donate PM na naman daw siya. O sige. PM po, PM na lang. Sige na. Kasi siya po yung nanalo, kaya po, siya pong sundin natin. Sawa ka na sa saging. Okay. Okay, dito naman tayo sa pagpasensyahan yung share ko. Walang magagalit. Promise walang magagalit Dito na tayo sa 20 pesos. Hello, Romir Antipues. Ano ba? Romir? Tama po ba ako? Hello pa, mega love shoutout sa'yo. And gawin po natin ng entry. Baka, may entry po. Meron po tayong mga pakonting blessings. D for girl. Yan. Ililista ko pa rin po kayo, ha? Yan. Thank you po. Thank you po. Thank you po. Romir ba yun? Romir. Saglit. Romir.
Okay. Ben Rayosa, I love you, host. I love you too. Okay, 20 pesos na tayo ha. 20 pesos. Yan. 20 pesos na po. 20 pesos. Bubunot na ako ng ano. Para babasahin ko na lang ha. Para mabilisan. 10 tong mananalong 20 pesos. Kaya, kumanda na kayo. 8, 9, 10. Okay, 20 pesos ha. 1, 2, 3, 4. Ito siya. 5. Para babasahin ko na lang. 6, 7, 8, 9, o 10. Isa-isa na natin. Si Dodong TV. Diyan po ba si Dodong? Dodong TV. Parang wala siya, no? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Okay, wala si Dodong. Wala. Okay. Ito na, pangalawa. Ateya Ann. Dali lumalabo. Recarte. Ateya Ann Recarte. Hindi nyo nakikita, guys. Lumalabo. Ateya Ann Recarte. Diyan ba siya? Loading ako? Hindi ako loading. D for girl. Hello po sa'yo. Si Ateya nandyan po. 10, 9, 8, 7, 6. Ako yun, loading host. Ikaw. At Ateya Ann Recarte. Yan, nandyan ba siya? 4, 3, 2, 1. Okay, wala siya ha. Ito ulit. Wala pang nananalo. Ayaw niyo talaga ng bete, no? Kokoy Taguro. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3. Puro wala na bubunot. Okay, sige. Ano natin? Bunutin lang natin kasi ba? Alis muna kaya ako para mabunot din. Mukhang mali. Si Diyosa ng Hangin, 20 pesos. Nandyan po ba siya? 10, 9, 8, para sa atin ng 20. Diyosa ng Hangin, say present. Wala siya. Oo nga, wala tong Diyosa na to eh. Wala talaga yan. Diyosa ng Hangin. 8, 7, 6. Oh, talaga naman. Nakaano talaga yung mga ano niya, guys. Yung mga... Oh, siya lang yung meron. Diyosa. Okay? PM na this. Okay? Saba lang mananalo ng 20, guys. Angie Bell TV. Ayan, sinama na ng hangin. Angie Bell TV. 10, 9, 8. Si Angie, nandyan po ba si Angie? 7, 6, 5,
5, 4, 3, 2, 1. O, wala siya. Wala si Angie. Ang pangalan na? Okay, wala ulit. Wala. Bunot ulit. Ay, bunot. I love you. Hindi ba si I love you? 20 pesos po. Same present. Alam ko nandyan siya eh. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4. Yan, nandiyan si I love you. Okay, I love you. PM mo ako sa aking page. Naka-like ka na po ba sa page ko? Sa Candy Vlog? Candy Vlog din po yon. Doon niyo po ako ipipm. Ito po. Naharangan ako. Ito po yung page ko. I love you. I-like mo po ako dyan. Paki-like na rin po. Tapos, PM mo po ako dyan, ha? Sabihin nyo lang po sa akin kung... Dali, kumakain kasi ako. Basta nakalista naman kayo. Basta PM na lang po kayo doon, ha? Okay, next. Basta susulat ko I love you lang, ha? Next na tayo. Sheila TV. Sheila, nandiyan ka? Ay, wala siya. Okay, sige. Sheila TV, nandiyan ka po. Bakit po I love you? Okay, sige pa. Hello? Mix Emily L Vlog. Tamsak, hello po. Salamat po sa patamsak mo. Lilista pa rin po kita. Mix Emily L Vlog. And ma-entry ka na po. Okay na. Next, 20 pesos pa rin tayo, Ito yung binunod ko 10, Yan dyan si Vergara. Hello, Vergara. 10, 9, 8, 7, 6, Vergara, okay. Vergara, 20 pesos. Okay. Okay, next ulit. 20 pesos tayo. Ay, si Lani. Hello, Lani. 10. Diyan si Lani. 9. Lani. Say present po. 8, 7, 6. Ba't tawan-tawa, Diyosa? Ba't wala si Lani? Ayun. Okay, Lani, nanalo ka po ng 20 million pesos. Yan, congratulations. Okay. Okay, may 3 pa. Huwag kang maingay, Diyosa. Pempem? Hindi ba si Pempem? Lani Graho. O Lani lang sinulat ko. Yan si Pempem, nandiyan ba? Nandiyan ba si Pempem? Diyosa, nandiyan ba?
Tulungan mo ako, hipag. Magbasa ka. Nagmamadali ako. 10, 9, 8. Walay. Okay, walay. Next na tayo ulit. Meron pang dalawa. 20 pa lang to, 20 pesos. Photography. Ano tong sulat ko? Hindi ko mabasa. Biahero TV Photography. Oh. Biahero TV Photography. Oh, wala siya. Hindi ko siya nakikita dyan. Biahero TV Photography. Oh. 10, 9, 8, 7, 6, 5. Haba ng name. Oo, haba. Okay, wala siya. Last one dito sa ano tagbe-20 Wow, sinuswerte nga naman Lani ulit. Si Lani ulit. O, di ba? Akala mo, Diyos, ikaw lang ang sinuswerte. Pati rin yata si Lani sinuswerte. Oy, kaya nga, Diyos, sayang. Okay. Meron pang 5 sa 20. Meron pang 5 sa 20, ha? Hindi pa puno Oh. Meron pang 5. Okay, Lani, nakalista na po. Bunot pa ako ng 5 ulit. Okay, 5 na to. 20 ulit tayo, ha? Danica Sullivan. Wala siya. So, present Lani. Andyan po siya si Lani. Nagko-comment po siya. Si Lani Sullivan, nandyan ba? Say present. Wala yata si Danica? Wala. Okay, si Angel Robles TV. Angel Robles TV. Present please. 20 to 20. Rosalie Alfonso. Present please. Alam kong wala sila. Kaya binibilisan ko. Si Jackie Lu Balorca. Rosalie Alfonso. Opo. Ikaw ba yun, Vergara? Jackie Lu Balorca. Wala. Okay. Si Jocelyn Villen. 20 ulit to. 20. Wala na si Jocelyn? Jocelyn. Okay. PM mo ako sa page ko, Sisi. Alam mo po yung page ko. Gende vlog din po, ha? Okay, Jocelyn. Present. Jocelyn. Kayo lang naman nandyan. Ayun yun, hindi na ako nagbibilang. Kasi ganyan ko kay Kalab. Okay. Apat pa sa 20, guys. Okay, PM mo ko, Jocelyn, ha? Sa page ko. O, 4. 4 pa na 20. Rosalie Alfonso. Yan, nandiyan si Rosalie. Okay, Rosalie. PM mo ko sa sa page ko, please. Sa page ko, nanalo ka po ng 20 pesos. Okay? Rosaline Alfonso. PM po kayo agad, ha? Alfonso. 20 pesos po yan, ha? Andyan na sila. Okay, nandyan na sila. Okay, thank you, thank you.
Oy, Lani, nandyan ka. Say present. 20 pesos ulit to. Lani, say present. 10, 9, 8. Matagal muna ako followers. I love you, Jocelyn. Thank you so much. 7, 6, 5, 4, 3. Lani, say friend. Josmet. Tita Lani, tulog ka na. I love Ben Rayosa. I love you, Mia. Wow, may pami. Present yan si Lani, okay? Okay. Berto Labra TV. Sino si Berto Labra TV? Say present, please. Say present, Berto Labra TV. Say present po. 20 pesos po ito. Lani, Graho present. Ems Recipe, hello po, mega love shoutout. Berto Labra TV. Wala po siya. Wala ba sa Diyosa? Diyosa, please help me. hindi kasi. Ano to? Shasha, nandyan si Shasha. Sigurado nandyan si Shasha. Shasha, nanalo ka ng 20 pesos. Please, present. 10, 9, 8, 7, 6, 5. Wala siya? Hindi siya kanina. Opo, Sasha Cruz po. Vergara. Hindi si Sasha. Sasha, na-like mo na ba yung page ko? Doon mo ako PM ha. Nanalo ka ng 20 pesos. Thank you so much sa inyo dyan. I love you so much, guys. Salamat, nag-stay kayo. Okay. Si Tita Lani yung viewers ko na sakalang lalabas pag matapos. Always welcome, Shasha. PM na lang kita. Okay, natatakot na ako. Uy, ba't ka natatakot, Diyosa? Hindi siya masamang tao. O, Diyosa, nanalo ka na naman. Diyosa ng teknolohiya. Wala siya, di ba, guys? Wala tong teknolohiya na to eh. Last one na yan. For 20 pesos natin. Diyosa, teknolohiya. Sir, present, please. Hihihi. Followers mo ko eh, Diyosa. Hoy, followers ka daw niya. Excuse me. Yan, nandiyan po si Diyosa. Okay, siya po yung last na 20 pesos natin. Love you, Tita Lani. Yan, okay na yung 20 natin ha. Saglit na. Saglit ha, nalobat ako eh. Baka... Okay. 20. Sa 50 na tayo, guys. 50 pesos, okay? Baka hindi ko itong matapos ha. Magluluto pa ako eh. So, magdadalawang ano tayo. Ano nyo? Magdadalawang live tayo ng mga entry nyo. So, nakatago lang tong entry nyo na to ha. Kaya abangan nyo pa yung 500 pesos at saka 250 pesos po na ating pa-share. Yan. Wow, Diyos may, ako na yan. Okay, 50 pesos na tayo, guys. Magluluto na ako, dadalian. 10 rin to, 10 katao. Okay? Gusto niyo na ba ako makita? Kasi mag-e-end na ako. Ang saya!
Ang saya, walang kasama. Sis, yan. Yan pa ba yung entry dati pa yan, nililista ka? Opo, ito pa rin yan. Ito yung lahat, sisi, ito yan. Kailan yung next parapol? Hindi po next, yung ano, ito pa rin yung entry natin. Pag hindi ko natapos ngayon, tatapusin ko ng itong 50 pesos, 10 katao, tapos may second batch pa po tayo kasi po kailangan ko pa pong magluto. Wala pa ako na umpisahan, oy! So, magbubunot ako ng 50 pesos na mananalo. 10 katao ulit, ha? Pagpasensyahan nyo na yung pa-share ko na blessings. So, enjoy lang. Enjoy. Para sa inyo tong lahat at sa aking mga followers at subscriber at nagmamahal sa akin, oy. Okay, ito na. Isa-isa na lang para walang daya. Kasi 50 pesos. Hello, Flowers Lee. Hello po. O, ito 50 pesos. Si Stream Delicious. Love, Diyosa. Yan. Love ka na ni, ano? Nila, ni Diyosa. Si Stream Delicious. Andiyan po ba? 10, 9, 8, 7. Wala si Stream, no? Hindi ko siya nakita nag-comment eh. Hindi, lagi yan pag nagla-live ako, nandiyan siya lagi. Stream! Dala mo! Pabagalan ko. Konsiderasyon lahat sa inyo, guys. 7, 6, 5. Nasaan si Stream? Dali, PM mo na siya. Ayun! Ay, excuse me. Yan, nandiyan si Stream. Stream, PM mo ako sa aking page, please. Na-like mo na ba yung page ko? Jendi Vlog din po sa Facebook. Doon nyo lang po ako i-PM. Ayoko mag-PM kayo sa Facebook ko, ha? Yan, 50 pesos. Meron ka ng 50 pesos. Okay. Ito na. Second. Berjak. Sino itong Berjak? Congratulations, sabi ni Shasha. Wala yata to, di ba? Berjak. Please comment. 10, 9, 8, 7. Ay, kay kilay ba yan? Berjak. Berjok ba? Berjak. Yun na yun. Pati katawan akin. Sino yun? Berjak man ako sulat. Berjak, hindi berjok. Ayan o. Andiyan ba? Wisit. Sino yung Berjak? Sino yung Berjak? Si Kuya? Hello, Berjak. Ba't nandiyan si Berjak? Si Kuya pa talaga. Ano na lang, i-donate na yan. Ay, bakit? Nakaabot ba, host? Sino yung Berjak? Taga-Tarlac yan, host. Hello, Berjak. Berjak, PM mo ako sa ano? May jacket ka na, hindi pa lumalabas. PM mo ako sa page ko. Tapos, doon mo po ako i-PM, Berjak. Yan, Berjak. Yung mga pinanalunan nyo po, ha? Bibigay ko po, wag pang magmamadali, ha? Okay? Kapit-bahay ni Aiza host. Oy, ikaw yata yan. Emslyn Respi.
Ay, wala siya, na? Wala yan? Nanalo ka ng 50 pesos. 10, 9, host name ko. Ay, ikaw na nga yun. Emsley, Crispy. Ano na? Yeah. Okay. Okay. Emsley, PM nyo ako ha. Oy, pag-delay yung mga yung mga pinanalunan nyo ha. Pagpasensyahan nyo muna ako kasi medyo busy. So, inumpisahan ko lang tong aking pa-share blessings kasi Aryokos, ano to? Anong pangalan nito? Basahin mo nga, Diyos. Rayoko. Aryoko Seliri. Oh, di ba? Di for okay na yan, Diyosa, lagi nanalo. All right. Yan, nandiyan ba yan? Aryoko Seliri. 10, 9. Nawawala kayo ah. 8. Pinahiram ko host sa pangalan nila. Ah. Nandiyan ba si Aryoko? Ho, subad ako. O, wala si Aryoko. Ben Rayoso. Nandiyan ka po, Ben. Nanalo ka po ng 50 pesos. 10, 9. Say present. Ben Rayoso. Saan po si Ben Rayoso? Malabo. Ben Rayoso. Yoko host. Ano Yoko host? Bigyan ng tibak. Kulay pink, Diyosa. Ben Rayoso. Hello po. Nanalo ka po ng 50 pesos. Nandiyan ka po. Ben Rayoso. 10, 9, 8. Nandiyan ba? Ayun, nandiyan siya. Congratulations, Ben. Yan, nandiyan po si Ben. Ayan, I miss you daw. Say present. Present, hindi po I miss you. Ben. Yan, nandiyan po si Ben. Nanalo po siya, okay? 50 pesos. So, meron pa pong 6, guys. Mag-pray na mananalo ng 50 kasi i-stop ko na at magluluto. Oy! Siya po ulit ang nanalo, guys. Wala pong daya. Ben Rayoso po ulit. Say present. Nanalo ka po ulit ng 50 pesos. Sige po, present po ulit. Say present to. Say present to Ben Rayoso. Ben. 10, 9, 8, 7, 6. Uy, wala na siya agad-agad. Nanalo ng 50, wala na siya agad. My God. 7. Ben, say present too. 6, 5, 4. I love you, host. Kahit di ako nanalo, ikaw lang sapat na. Ayan. Mag-present po. Present na to. Ayaw niya. Okay, nandiyan po si Ben. Okay. Pang-anim. 5 na lang, guys. 5 na lang po. 5 na lang. Ba't di ko nabubuo si Nes? Ben, mag-present ka. Jilin Gara. Jilin Gara. Say present 50 pesos, guys. Dali. Dali. 50 pesos. Bakit ayaw niya mag-present? Okay na po si Shasha. Salamat po. Sorry po, pasensya na. Siguro late lang yung internet niya. Pagpasensyahan po natin. Okay po.
Yan, si Jilin Gara nandyan ba? Say 9. Jilin, okay. Jilin, PM mo ako sa page ko Yan, nandyan si Ben. Jilin. Okay, 4 na lang Tapos mag-end na ako Kasi magluluto pa ako guys. May second batch tayo meron pa tayong second batch, 100 pesos. 100 pesos na 10. Then, 250 pesos na 2. Tapos, 500. Okay? Kaya abangan nyo. Jetro Jet, hello. Yan si Jetro Jet, 50 pesos ay present 10. Hugot pamor. sa puso ng host, laging present to. Si Jetro Jet, nandiyan ka 10, 9, 8, 7, 6, Sophia Amora pala. Sophia Amora. Agoy, busy yung nanay niya sa work. Busy, okay? Ito si Sophia Amora. Nandiyan po ba si Sophia? Sophia, say present, be. Please. Dali, magluluto na ako. Dali, meron pang 4, oy. Sophia Amora, say present. 50 pesos, 10, 9. Okay, Sophia, ano mo ako sa aking page, Sophia, 50 pesos. Sa bagay, nakalista naman kayo, Salamat sa inyong lahat. More blessings. Yan, nandyan siya. Ito ulit. Baklang kabayo. 3 na lang. 10, 9, 8, 7. Baklang kabayo. Wala siya? Si Amy Acorda. Diyan ba si Amy? 50 pesos load. 10. Si Baklang Kabayo, wala. Diyos me. Si Amy, wala yan. Hoy, Diyosa ng lupa, Nanalo pa rin siya. 50, say present. 10. 9. Tuwan-tuwa siya, 8. 7. Diyosa ng lupa, hindi kabayo. Baklang kabayo ka ba? Baklang kabayo, ikaw pa yung baklang lupa. Okay, siya po yun. Diyosa, 2. Sinuswerte nga naman ng maraming entry. Last one. Last one na tayo. Okay? Iangan nyo yung second batch natin. Pagpasensya nyo na ako kasi busy Kailangan ko magtrabaho, kailangan may sahod. Si Aiza Perez, last one, nandyan siya. 50 pesos. Aiza Perez. Okay. Nandyan si Aiza, di ba? 10, 9, 8. Aiza. Lumabas ka, Aiza. Nilista na kita, hindi na ako nag-count. Nandyan yan Diba, Diyosa? I-PM mo siya. Ayan. Okay, well done today. Thank you so much sa inyo, Yan, tapos na ang ating, Yan, thank you sa inyo, Abangan niyo yung second batch natin. Papakit na si host. Laki ng eyebrow ko. Yan, thank you so much sa inyo. Hintayin niyo yung second batch ng ating pag-share nito. Yan. Pag-share nito kasi hindi ko natapos ngayon. Hindi pa ako nakaluto ng soup, ng dish namin. Yan. Thank you so much sa inyo. More blessings at mag-ingat kayong lahat dahil may virus pa. So, sa lahat ng mga nanalo, yan, nakalista kayong lahat dito. Pagpasensyahan nyo na pag late ang aking update sa inyong napanalunan, Tapos, yung donate mo, Diyos, sa PM mo lang ako. Alam ko naman na friend na tayo. So, ayun, thank you sa inyo, Bye-bye. God bless. Pwede na kayong tsumawla.
Bye-bye, bye-bye. God bless sa inyo. Thank you so much. Bye-bye. Love ko kayo lahat. Thank you sa inyo. Hindi na ako mag-iisa-isang magpangalan kasi alam ko naman na baka mamaya may malampasan pa ako. Thank you so much. Bye!